Pakondo! Boss, itanggol! Tanggol! Bubbles, asan ba si Tanggol? Kumpleto na yung inutos niya. Huwag kayong mag-alala. Parating na yun. Mabuti kung ganun, dahil handa na ang lahat. Nandiyan na pala si Tanggol. Ano lang sitwasyon dyan? Okay na, Tanggol. Kompleto na ang lahat. Mabuti. Ano? Kumpleto na ba to? Oo, Tanggol, kumpleto na yan. Tanggol, nakahanda na ang lahat. Sabihin mo lang. Mabuti naman. Mamayang alas 12. May lalakarin tayo. Tanggol, nasa likod mo lang kami. Tanggol, ano bang lalakarin natin mamaya? May deal ako mamaya kay Don Pakondo. Tayo ang re-race back. At ikaw naman, Bubbles. Ikaw ang re-race back sa amin. Walang problema, Tanggol. Nasa likod lang ako parate. Tara na, Tanggol. Baka mahuli pa tayo. Bubbles, pumesto ka doon sa may tulay. Sige, Tanggol. At kayong dalawa, kayo ang sasalubong kay Don Pakondo. Sige, Tanggol. Kami nang bahala. Tara na, Tanggol. Ano? Dala nyo bang kailangan namin? Oo, dala namin. Yung kailangan namin, dala nyo? Oo, dala rin namin. Mabuti naman. Don Pakondo, ibigay mo ng epektos. Bata, masyado kang nagmamadali. Bata, hinay-hinay lang. Baka madisgrasya kayo. Tanggol, makasit up na ang lahat. Mabuti naman. Standby lang kayo. Don Pakondo, paano to? Handa kayo. Boss, oras na ba? Oo, oras na. Bakit ko lang to? Tarantado kayo! Kung ano ang gusto nyo, ha? Tama yan! Walang labes, walang kulang! Paano, boss? Gira na? Atras muna! Mag-iingat kayo! Malagkas ang ating kalaban! Tanggol, let's back na! Sige, sige! Papunta na ako! Pakondo! Boss, si Tanggol! Boss, andyan na si Tanggol. Magsikalat kayong lahat! Harapin niyo si Tanggol! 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 Wala pa si Don Pakondo! Pakondo! Patay ka ngayon. Don Pakondo, may sniper sila. Tarantado, huwag kang matakot lang! Tatlo na lang kami! Mga hayop kayo! Ikaw, doon ka sa likod! Sige, boss. Mga hayop kayo!
Don Pakundo, pinanganak ng papatay sa iyo.